Hello mga katupay, ayun na, dito na kami sa Bato mga tupay, no? Kaya sinulit namin ang aming pagpamasyal dito mga tupay. At dito kami ngayon sa may Biwok, Bato Liti mga tupay, na lakad-lakad yung mga kasama ko mga tupay. Sila yung nauna sa akin at ako naman mga tupay ay nag-video na lang din ako dito ngayon sa likuran nila mga tupay. At dito nga mga katupay, first time ako nakapasok dito sa Biwok Baybay, may Bato Liti mga tupay. Maganda rin naman pala dito mga tupay, oh. May mga kainan mga tupay at yan, may mga nakaupo naman mga tao mga tupay. At marami mga lamisa, mga upuan. Yun, sunod-sunod na ako sa aking mga kasama mga tupay dahil sila yung aking guide. Video-video lang din ako dito mga tupay. Tuloy-tuloy lang ang ating pag-video para naman makita din ninyo mga tupay na yung mga hindi pa nakapunta rito mga katupay ay matatanaw na ninyo. Ganito ang itsura dito sa Baywalk ng Bato Liti mga tupay. Ayun, sa kakalakad-lakad namin mga katupay, na pag-isip ng mga kasama ko, nakakain kami ngayon. Pili-pili kami ng aming kakainin, kung saan kami kakain mga katupay. Ayun mga kasama ko, ang guide namin mga katupay. Ayun, sige, pili lang kayo ng pili dyan kung saan nyo gusto kakain. Ayan, tingin ng kakainin. Marami ring tinda ditong pagkain mga katupay. May mga barbecue. Yan, ang dami. Mapipilian mo dito mga katupay. Ang oras pa lang mga katupay na pumunta kami dyan ay mga magsi 7 o'clock na ng gabi mga katupay, no? Ayan, yun, hanggang sa nakapili na kami ng kakainin mga katupay. Sila doon hahanapan ng anong kakainin nila. Yun, video pa rin ako mga tupay. Yan, sige, pili lang kayo ng pili dyan dahil nagugutom na ang aking mga kasama mga tupay. Ako naman dito ay panay ang video sa kanila mga tupay. Yan, pili na naman sila ng gusto nila kakainin mga tupay. Ayan, sige, pili lang kayo dyan, pili lang kayo. At ako naman dito ay video sa kanila mga tupay. Ayan, hanggang doon na sila, natigil na sila doon sa yung kainan na yung mga tupay. Namili na sila kung anong kakainin nila. Ayun, binidyohan ko talaga ang pangalan dyan sa Biwok mga tupay para yung maniwala kayo na talagang sa Bato Liti ito mga tupay. Sa Biwok, Bato Liti mga tupay. Ayan, may stage pa dyan siguro mga katupay. May mga magpiperform din siguro dyan, mga gustong kumanta. At siyempre may mga kumakain dyan, pwede kayong uminom. Pwede rin kayong kakanta dyan. Akyat lang kayo dyan at kayo kakanta na mga tupay. Ayan, may mga lamisa. Yan, diba? Maganda mga tupay, oy. Yung mga kasama ko mga tupay, nakapili na sila ng anong gustong kakainin nila mga tupay. Ako, binidyohan ko naman sila mga tupay para may mga makikita din nila. At sa inyo rin mga tupay, mapapanood din yung video ito mga tupay. Ayan, ang ganda, maganda, ayos lang para sa akin mga tupay. Nag-enjoy naman ako sa aming pamamasyal mga tupay. Yan, sige, pili lang kayo ng pili dyan mga katupay. At manood lang din kayo dyan mga tupay. Yan ang kanilang mga ulam mga tupay, may fresh pa mga tupay. At siyempre kung ano yung mapipili mo dyan, yun lang ang ilulutuin nila. Mayroon din silang tinola mga tupay. Yan, yummy yummy mga tupay. May barbecue, mayroon ding hotdog. At nung mga tupay, ang pinili kong ulam pala dyan, yung kakainin ko ay yung kanilang balbakuwa mga tupay. At ang kanilang kanin mga tupay ay puso. Ayan, puso yung kanilang kanin mga tupay. Ayan, kami sa lamisa mga tupay para naghantay sa aming sa kanilang mga in-order mga tupay. Diba? Habang naghahantay mga tupay, nagkwento-kwentuhan, binibidyohan ko rin sila mga tupay. Yan, yan mga kasama ko yan mga tupay. Ayan, ayos mga tupay, di ba? Ayan, si Ate Odin mga tupay. Ayan, ayan na mga katupay, kumain na kami mga tupay. At ang asawa ko na yung nag-video mga katupay dahil hindi na ako mag-video mga katupay dahil kumain na ako. Ayan, yung asawa ko naman yung nagpipidyo dyan mga katupay. Ayan ako, ayan, ayan yung asawa ko, ayan. Ako wala, bahala kayo dyan, basta ako kakain ako dito dahil masarap yung kanilang balbakuwa mga katupay. Yun ang kinain ko.
Yun ang ulam ko mga katupay. Nakaubos din talaga ako ng 4 na puso mga katupay. Di naman masyadong kalakihan ang kanilang puso mga katupay. Ayun, may aso pa na humihingi sa akin doon sa likuran ko mga katupay. Humihingi, ayun na, kaya mayroon akong inano doon. Binigyan ko rin ng pagkain yung aso mga katupay. At siyempre mga katupay, pagkatapos namin kumain, ay na picture din kami dito mga katupay para kumpletong putahe pa. Ayan sige, pushing lang kayo dyan. Okay mga tupay, tapos na kami ng picture taking at siyempre mga tupay, uwi na rin kami. At siyempre mga tupay, hanggang dito na lang aking video. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video mga tupay. Maraming salamat sa inyong pansawang pagsuporta. Bye bye!